Mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Pila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, LGO La Carlota nag-adapt sang alternative work scheme. Kumilik Bacolod, tubto lamang sa isa kagatos ka aplikante sa kada adlaw ang maokomodar sa pagbalik sang voters registration. Away sa duta ginalantaw motibo sang kando ni PNP sa kamatayon sang 64 anyos nga lalaki. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Na-report sang Department of Health ang 540 kadugang nga mga health worker nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagresulta sa kabilugan 6,000 size sang Agosto 15. Sa ilang nga COVID-19 report, ginpalayag sang departamento sang ikaayong lawas nga nagsaka sa 5,066 ang recovery. Matapos may dugang 191 ang nakarecover sa kagaw kag kamatayon nga nagapabilin sa 39. Ang 901 ka medical worker ang aktibo nga kaso nga napaidalom sa treatment o kon quarantine. Ang 5 ka medical professions nga may highest number of COVID-19 nga kaso amo ang nurses. May 2,066. Doktor, may 1,293. Nursing assistants, 418. Medical technologist, may 259. Kag radiologic technologist, may 130 ka mga kaso. Masobra 500 ka mga non-medical personnel, kangay sang utility worker, security guards, administrative staff ang nalakip sa tali. Amo ini, ang ginpalayag naton kahapon nga kadelikado. Nga may mga ginikanan, nga luyag nila paresaynon ang ila kabataan kon ini nurse, bangod sa kadelikado sa panahon. Amo ini, ang ginapalayag man naton nga kon magpadayon nga maglala ang COVID-19 nga iguon ang mga frontliner, labi nigit ang ara sa hospital, kabay pa. Nga maumpawan ini sa gilayon, nga hindi magkalalastra ang aton sini mga frontliner. Wala man aton ginapangayo kag ginapangamuyo, apang nagapakita na ang ebidensya nga madamo na sang mga doktor, nurses kag iban pa nga mga frontliner ang nagkalaigo kag madamo naman ang mga nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Morning anay sa aton mga plantador, kamusta ka mo? Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Morning! Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta, kamusta? Anano ang mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamustang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod? Nagtakop ng korpyo, 53 minutos na ang nakaligad. Kamusta, kamusta kamo? Anano ang mga binag-o-bag-o nga mga bulo balita karon nga talakayon? Kamusta mga presyo sa merkado? Inatanan tipunon sang aton patrol karon nga kagahon idulong sa aton mga tagpalamati. Balita sa patrol. Aba, nagbalik na siya ang ginakahidlawan sang tanan. Upod naton sa patrol subong si Aksyon Eden Aboso. Action Eden, morning! Good morning, Action Fred! No, nahidlaw na kay Action Fred ba? Ako mo man. Saad. Oo Nagpa-Singapore pa ko. Mo kay doon nagpawayway ko danay. Kay doon nahidlaw ko sa Singapore. Amo gani, lantaw lang kami simo ba? Yung lagaw mo to ba? True. Amo gina Action Fred. Tuloy ang buhay bisan may COVID-19. Kaya ti pareho subong nga adlaw, nadamo na sa nagalambiyong Action Fred sa dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Bangod nga tila, pau naman sa gintalana nga oras ang curfew, nga alas 8 sang gabi, tugtog alas 4, siningang kagahon. Kaya natin nga mga ka-aksyon, ang iba nagkapabarkado na, ang iba nagkakadto naman sa tagsa-tagsa nila ka mga kaladtuan para subong nga adlaw. Ang iban, hindi lang para maglikaw sa init, kundi para man makauna sa linya kaangay Action Fred, no? Sa Corazon Locsin naman nga OPD, may ara na to naglabay lagi lamang nagdugay. May mga kung 6 or 7 na to Action Fred ka mga persona, kag kalabanan to mga senior citizens, ang nagalinya na Action Fred sa sining matugdaw nga kaagahon dito sa guwa sang OPD sang hospital. Kay ti pagwa ta kaina mga alas 4 gid nagaulan-ulan Action Fred. Subong na naganay-kanay ng tiyempo, tuloy-tuloy higamay Action Fred. Pero tiyan mo lang na sa mga ka-aksyon naton,
likawan lang kay ti jutay gamay daan kis kag do uso subong ang ubuhilan at sipon action Fred bisan wala pa kang tanan sa COVID-19 pero kung mag-ubo pangatchir si gani sa tupad mo tulokon ka kung baga action Fred no kadako sa imo nga kagaw nga makita nila nakalabay kita action Fred no sa isa ka pribadong ospital diri sa siyudad sa Bacolod may ara action Fred sa mga medical frontliners nga nakita ta sa guwa sa ilang emergency room particularly sa doctor's hospital bala nagadinuko na lang action Fred o nagahuy-huy ang mga baga nagakatulog ang iban kahit pinagapahunay-hunay siguro action Fred sa bilog man nga gabi nga pagbaho nila kapag tatap sa mga pasyente nga yara man na-admit sinisila hospital duwa kita mo action Fred nga kumaga sa adlaw-adlaw nga tanan ti realidad na nga arang COVID-19 pero kung makakita kag election Fred no sa aton nga mga medical frontliners nga ginakapoy bulad ko kalain sa imong do kirot ang imong heart kung baga action Fred kiti amo ni ang realidad nga ginapangatubang aton tanan that's why nga ti sa gihapon may ara action Fred mo pres sa barangay 40 Capitan Elmer Villanueva wala sa gali kabalo nga isa sa tatlo nga nagpositibo sa COVID-19 action Fred sa iya nga lugar wala nagpanugid nga ginpaidalom in siya sa swab test tapos wala pa na-confirm nga positibo siya naghiwat pa siya daan action Fred sa iya birthday ti kapin na 30 tuya kang mga persona ang contact trace naman. Kaya mo na sa gihapon, diri mo ba't ma-appreciate kag mahunahuna ang hambal sa aton nga mga otoridad nga kung may mga pwede lang danay ipaiway action Fred. Kaya mo na sa gihapon, para si mo action Fred ang imo nga bukga nga birthday party ginpaiway danay baka hindi danay maglapta ang COVID-19. Ang birthday kada tuig may arana. Correct. Mintas tanto kung may mga emergency kakadelikado, medyo idugalan yutay. Oo. Tiyo mo na ganyan ang but look at the brighter side na action Fred. Hindi ka pa, wala ka gasto, kay wala ka bisita. Subong mo nga tuig nga birthday, bawi ka na lang gason tuig action Fred. No, te, amo na sa ato mga kaksyon, halong-halong lang kita tanan kay sa gihapon, wala vaccine kag bulong ang COVID-19. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw, kaya ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatilo sa atong dugo kag atay. Inimana may mga active ingredients, phytochemicals, balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59 na halong-halong sa aton mga frontliner extra nga paghalong kinahanglan kanamon kinahanglan naton ang mga frontliner naton maluoy kano sa nurses naton sa una ko makasuksok uniforme nga puti do kabugalon bala sa aton mga kauturan subong niya hoy abaga kung magsakay sa mga round trip kag iban pa nga pagtilipon-tipon na medyo gauluantad ang iba naton nga mga kauturan bangod kay base bala may ara ginabit-bit nga kagaw dalasang COVID-19. Hindi nyo man pag amuhasin na ang aton mga frontliner, amunas lang aton mga baganihan, dapat sila dayawon, kag hindi dapat likawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5 libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay
ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Mga balita naton sa Kapitolyo, LGO La Carlota nag-adapt sang alternative work scheme. Balita Kapitolyo. Detalye po di aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nag-isyo sang Memorandum Order 2020-61 siya La Carlota City Mayor Rex Halandoon nga nagamando sa city government sang syudad nga i-adapt ang alternative work arrangement umpisa kahapon Agosto 17. Ini nga mando ang nakabase sa Civil Service Commission ko na CSC Circular Number 10 Series of 2020 nga nagatugot sa mga government offices nga i-adapt ang among arrangement para sa mga empleyado sang gobyerno. Isa diri amo ang ginatuwag nga work from home scheme kag skeletal workforce scheme para sa mga city government employees. Kalakip na ang contractual kag job order personnel. Ang skeletal workforce nga 50% sang personnel sa kada department ang required nga mag-report sa ila sa ding opisina sa sulod sang 2 ka semana. Ang nabilin naman nga 50% ang mag-report bilang skeletal workforce sa succeeding nga 2 naman ka semana. Ang work from home employees ang dapat alerto sa pag-report for duty at any time sa tion sang working hours. Ang work from home scheme ang mandatory sa mga empleyado nga nagaedad para 21 anyos kag 60 anyos pasaka sa mga nagabusong sa Bacolod residents kag ang mga may-ara sa ginatuwag nga pre-existing kondisyon. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dugangan ta mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
ang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19.
Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Morning man sa aton sini mga mangunguma. Sa panahon karon sang pandemya, krisis global, kabudlay sang pagsinalayo sa pagpangabuhi, labi na kon wala kabalasang sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Isa sa makabulig sa inyo amo ang paggamit sang unit Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Adlaw-adlaw nga tanan, wala nagakadula sa balita, nagasaka ang ginaigo sang COVID-19. Tanan nga paghalong ginahimo na sang departamento sang ikaayong lawas, tanan nga mga paandam ginhimo na sang gobyerno, ang tanan-tanan nga kinahanglanon ginapaggamit na sa tao. May face mask na, may face shield pa. Apang padayon, lagaw ang kagaw. Padayon nagaigo, wala kag tuo ang iya arangkada. Hindi ka makapreparar, ano man oras nga kakibot ka lang ang pila naton ka mga kauturan ginaigo na sang COVID-19. Masakit dire kay wala pa baksin. May ara man ginatunan kag posible madapat pa ini sa masunod nga tuig 2021. Samtang nagalawig, samtang nagapadayon ang pagpangigo kag pagpanglaton sining kagaw, ginakulbaan na ang pila naton ka mga kauturan. Ang igo sang kagaw, hindi lang kay balatian sa tao, hindi lang kay kamatayon, inigo niya ang ekonomiya sang bilog nga kalibutan, partikular ang pungsod Pilipinas. Kung magpadayon ini, sigurado kita, kung hindi man 50, 60% sa mga negosyante ang magasira sang ilang negosyo. Kag kung matabo ina, sigurado magasarurot ang ekonomiya kag madugay nga tinuig naman kita kag makabangon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Shuffle. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginas
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalamnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon. Resulta sang Loto 655 kita, ang jackpot dako na 82 milyones 789,483. Kombinasyon in any order 1, 51, 12, 44, 29, 22. Resulta sang 655 1, 51, 12, 44, 29, kag 22. Sa ilo kita 645, ang jackpot 11 milyones 54,400. Kombinasyon in any order 32, 16, 17, 39, 35, 15. Resulta sang 645 32, 16, 17, 39, 35, kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Mga balita naton sa City Hall, Comelec Bacolod tubtob lamang sa 1 kagatos ka aplikante sa kada adlaw ang maokomodar sa pagbalik sang voters registration. Balita Comelec upod kay Aksyon, Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayo nga action Fred, mangin limitado ang pagbaton sa Comelec Bacolod sa luyag magparehistro para sa pag-resume sang voter registration sa mabot nga Setyembre 1. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril nga tubtob gid lamang si isa kagatos action Fred ang ila sini nga maakomodar nga mga applicants sa sulod sang isa kadlaw para matuman sang strict action Fred ang physical distancing. Ginpahayag ni Attorney Saril nga mangin first come first serve basis action Fred ang pagbato nila sang aplikante kag sila magabukas las 8 sang aga tubtob las 3 sang hapon humalin Martes tubtob Sabado nga adlaw lakip na action Fred ang holidays. Nagpanugyan sa Attorney Saril sa mga magaparehistro nga magdala sang kaugalingon nila nga ballpen kag ila gid lamang abi-abihon or akomodaron ining mga aplikante nga nagasunod sa minimum health standard kangay sa pagsuksok sang face mask kag face shield action Fred. Nagapakita sa record sa Comelec Bacolod nga ang syudad ang mayara sang kapin 281,000 ka mga registered voters. Nakuha namon na naplastar namon nga we will be accommodating only 100 applicants in a day just to make sure lang gid nga may ara gyapon sang social distancing na matabo. Namatian si Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril. Kag sa mga kaaksyon namon, hindi gid magkalipat nga mag-inom sang
Ang Action News sa Bacolod City Government Center Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Kasakit. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing away sa duta ginalantaw nga motibo sang kando ni PNP sa kamatayon sang 64 anyos nga lalaki. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred away duta ang nagapanguna karon nga rason sa pagluthang patay sining 64 anyos nga lalaki sa sitio Tigmaya, Barangay Gatuslao, Banwa, San Candoni
tinalikdan nga Domingo sang kagahon. Sa pag-imbestigar ni Police Captain Ronald Santillan, hepe sang kando ni PNP, may ginatubang nga konflikto sa duta ang biktima. Dugan ni Santillan, ila pa man ginakilala ang suspitsado kay wala sa may makasugin. Bago natabo ang pagpangunuthang sang kagahon kag medyo maduloma. Madumduman patay ining si Jimwell Prasio, taga barangay Manukaw, syudad sang Sipalay, sang nutangon samtang nagapungko sa kilid sang dalan. Pero may harap na kami ang gulo nga dinapitila ng tawag do lupa ni sa 30 United yung sila nga sa barangay no. Inang balita ini Section Brian Morden nag-report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden. Action Fred, patay ang isa ka aktivista matapos ginluthang sa Santa Maria Street, Eroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod, kagabi. Ang biktima gintilala kay Zara Alvarez, 29 anyos, nga residente sa siyudad sang Cadiz. Sinugay Police Station 3, Commander Police Captain Richard Fajarito, nagbakal Action Fred sa sudaan ng biktima kag papauli na sa ginarentahan nga balay sang nasugatan ang suspetsado. Anong kalupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa lugar kag na-recover ang anuman kabasiyo sang wala pa matumod nga mas luthang sa eksena naman sang insidente. Dugang pa ni Fajarito, nagpalagyo ang gunman padulong sa norte nga bahin sang lugar kung sa diin isa ka persona sakay sa motorsiklo nagahulat kag tubtub sa karon pa dayon man ang investigasyon sang kapulisan. Ang sa dugang pa naton nga balita, lalaki naman nga nadagpan sa bypass operation ng Pilason matapos matirohan, matapos magbato sa kapulisan kahapon man Action Fred. Pilason si Cian Christian Diquinia matapos ginaligar nagbato sa kapulisan sa ginpataygayan nga bypass operation sa Puroksansyan, Barangay 36 sa siyudad sang Bacolod. Na-recover kay Diquinia ang 4 ka dalago nga plastic sachet kag 8 ka elongated plastic sachet tanan ginasuspetsyohan shabu kag 38 caliber revolver. Si Diquinia natiruhan sa natuo nga paa kag karon pa dahil nga ginabulong sa ospital. Samtang sa aton violators Action Fred, 23 naman ka mga violators ang nagkaladagpan sa palibot sa siyudad sa Bacolod, 7 sa Police Station number 1, 2 sa Police Station number 4, 3 sa Police Station number 6 Action Fred, kag 11 naman ang nagkaladagpan sa Police Station number 8. Samtang wala naman sang may nadagpan o kung nadagpan ng mga violators sa bahay naman sang iban pa nga police stations diri palibot sang syudad. Sa lahat ng mga kaaksyon, nagkaibalo ka mabalangat sa sininga panahon, importante manay kayang lawas. Agad balikawan ng mga balitian, dapat epektibo nga food supplement ang kinanglan. Mag-inom siyang Santon Plus Gold, kaya Santon Plus Gold mas epektibo na nga bangod mayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic, spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kaya sa ato naman nga pagpangape, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo. Kaya ang Santon Plus Coffee Mix, himo ini siya sa sunstone, soya, kag balunggay. Nagabulig sa pagparubo sa bad cholesterol, nagatilo pa sa aton colon kung tinaay mahapos pagpagwasahid ko sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o
o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.